Welcome to my channel. Enjoy watching. Sinong napili mo? Magaling kumanta, malakas ang energy, at malakas ang boses. Sino po? Si Tita? Yung naka-white? Sino po? Ayan, may hawak na cellphone? Hindi. Sino? Ate Jamich. Ayan. Sa malakas na palakpakan naman dyan. Ayan. Parang nagulat. Hindi naman ako kumanta. Okay, Ate Jamich, dito ka. Okay, Ate Jamich, dito ka. Oh, dito. Nagulat ka ba? Opo. Okay, anong kumpletong pangalan ni ate? Anong kumpletong pangalan mo po? Jamich Gudelosan po. Okay, ilang taon na si ate? 10 po. Okay, ngayon, dahil ikaw napili ni Ayesha, magaling kumanta, malakas ang energy, malakas ang boses, kakantaan mo pa ng birthday song. Okay po ba? Ready na? Okay, ready? 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Okay, kapag binigyan ka ng premyo, hindi pa tayo tapos, Ate Jamich. Okay, kapag binigyan ka ng premyo, anong sasabihin? Thank you po. Okay, anong birthday wish mo kay Ayesha? Sana matupad mo yung pangarap mo. Ano kayong pangarap niya? Hindi ko pa lang. Ayan. Si Kuya Mikoy talaga tinanong pa. Okay, ayan, claimer prize. Maraming salamat. Okay, balik na po tayo sa upuan. Okay, Ate Ayesha, sa lalaki naman. Sa lalaki, kung sino napili mo? Ayan, si Kuya. Ayan, si Kuya. Kuya, dito ka. Okay, Kuya, anong pangalan? Nathan po. Nathan, ilang taon na si Kuya Nathan? 10. 10. Okay, si Kuya Nathan ba, babae o lalaki? Lalaki. Lalaki ka ba? Opo. Okay, sabihin mo, lalaki ako! Lalaki ako. Anong gusto mo, lalaki o babae? Oh, nag-isip. Okay, eto na, Kuya Nathan, tama po ba? Okay, ngayon, birthday wish para kay Ayesha. Happy birthday siya. Ayan naman, okay. May ganun lang yun. Okay, ito na, claimer prize. Balik na sa upuan. Okay. Ano po? Okay, meron tayo ditong greetings. Okay. Okay, dito tayo. Okay, ate, anong pangalan? Alexa. Ayan si Ate Alexa. Okay, birthday wish para kay Ate Ayesha. Yes! Sa ka naman dyan! Okay. Ayan, nawala na yung kaba? Wala na yung kaba? Yay! Si Kuya talaga, oh. Okay, birthday wish para kay Ate Ayesha. Baby girl. Baby boy. Baby boy. Baby boy. Okay, mami, sunod raw, baby boy. Happy birthday, Ate Ayesha. Ayan naman. Okay, maraming salamat po. Balik na tayo sa upuan. Okay, eto na. Kids, ready na po ba? Ready na po ba? Okay, eto na po yung first game natin.
Ano po, konti lang to kasi meron pa tayong mga programs. Ano po? Okay, first game natin is bring me muna tayo. Ano po? Bring me, kung sino muna makapagbibigay sa akin magkakaroon ng premyo. Manggagaling kay Ate Ayesha. Okay, first bring me. First bring me, una-unahan makapagbibigay sa akin ng invitation card. Go! Una-unahan makapagbibigay sa akin ng invitation card. Go! Kahit sa cellphone, messenger, Instagram, Twitter, Viber, YouTube, ay wow! Ayan, nandito ka, ate girl. Okay. Okay, kita, pag-post muna po. Maraming salamat. Okay, dito ka. Healthy naman si baby girl. Kaninong mamatay? Kaninong anak to? Okay, mami, ano pinapakain mo? Baka, natutulog ka ba sa kusina? Hindi. Ayan. Ang almusal mo ba kahina na lahat? Ayan, charot-charot lang. Okay, ate girl, baby girl, ano pong pangalan? Iya. Iya. Okay, ilang taon na po si ate Iya? 5. 5. Okay, birthday wish po para kay ate Ayesha. Happy birthday, Ate Ayesha. Ayan. Okay, sabi ko po, una-una makapagbibigay ng invitation card. Nasaan po yung invitation card mo? O nasaan? Hanap. Ito. Ayan. Okay. Disney Princess, join us as we celebrate. Dito ko lang, baby girl. Ayesha, turn 7, Sunday, 2 o'clock p.m. October 8, 2023, Notades Residence, Zone 1, Beberon, San Fernando, Camarines Sur. Okay, kapag binigyan ka ate girl ng premya, ano pong sasabihin? Thank you. Ayan, ayan. Okay, claim your prize. Okay, picture tayo. Ate Ayesha. Okay. Ayan, maraming salamat ate, mami. Okay, eto na. Best 3 kids na makapagbibigay sa akin ng pangalan ni Ayesha sa ilalim ng mga bolas sa mesa. Go! Pangalan ni Ayesha sa ilalim ng mga bolas sa mesa. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay. Sino nakakuha ito sa kamay? Dito. Wala. Dito. Sa likod, meron ka? Wala. Okay, tatanungin ko si ate Ayesha. Meron ka bang nilagay ng pangalan mo sa ilalim ng mga palat lang? Meron o wala? Wala. Wala naman pala. Ayan, kala ko meron nilagay. Okay, ready? Best 3 kids na makapagbibigay sa akin ng family picture. Go! Family picture. Go! 10, 9, tayo sa cellphones. Ayan, family picture. Dito ka, ate girl. Ayan, picture kayo. Thank you, po. Happy birthday, Asha. Ayan. Okay, maraming salamat. Balik na sa upuan. Okay, best 3 kids. Best 3 kids. Una-una makapagbibigay sa akin ng picture ni Ayesha. Go! Picture ni Ayesha. Picture ni Ayesha. Go! Punta dito. Una-unahan makapagbibigay sa akin ng picture ni Ayesha. Salamat po, Lola. Isa, dalawa, tatlo. Si Ayesha ba to? Oh, wow, ganda naman ni ate girl. Okay, dun kayo. Dito tayo. Okay, dito tayo. Baby girl, dito ka. Dito. Dito ka na. Okay, picture tayo. Okay, tingin kay Tito. Okay, ready? Pinakamaliit! Hindi pa tapos.
Kids, ready pa ba kayo? Okay, ngayon, question and answer tayo sa pangalan ni Ayesha. Ano po? Question and answer tayo. May tatanong ako sa inyo. Dapat masasagot ninyo yan ng tama. Okay, first letter. Letter A. Letter A. Magbigay ng bagay na nag-uumpisa sa letter A na nakikita sa loob ng classroom. Go! Okay, ano yan? Bagay! Anong English na dito ka. Wow! Tama. Ching, ching. Ching. Okay, ano ang English ng aklat? Ilan ang aklat? Isa. Abir tayo. Anong pangalan mo? Giselle Antiquib. Taga saan? Ayan. Okay, magaling ka ba sa math? Ayan, okay. Okay. Tita. Papost po ako. Ayan. Salamat po. Okay. Ano pangalan? Jill Cyrus. Jean Cyrus. Dalawang tuho. 20 plus 20, ilan? Dalawang binte. Mali. 20 plus 20. Ilan? Sabi mo kaya ako, 20. 20. 20 plus 20. Hindi kompleto. Ayan. Okay. Panalo si Kuya. Wala tayo, Kuya. Ang ganda ng iyong buhok, ha? Ayan, ha? Gusto ko yan. Okay, next letter, letter Y. Letter Y. Tita. Letter Y. Kuya, may premyo ka na. Yung mga premyo na, mamaya na po, ano? Bigay na naman natin yung sa iba. Okay, next letter, letter Y. Magbigay ng gulay or vegetables na nag-uumpisa sa letter Y. Dito ka. Dali. Dito. Ayaw. Sino? Magbigay ng gulay na nag-uumpisa sa letter Y. Ano yan? Okay, lakasan mo. Yalong. Okay, sino pa? Magbigay ng gulay na nag-uumpisa sa letter Y dito. Ano? Papaya. Gulay. Ayan, isip-isip tayo. Yung mga kids and adults natin dyan, magbigay ng gulay na nag-uumpisa sa letter Y. Tita. O, ano? Yaya. Yaya. Uy. Sino pa? Wala? Tita, Lola. Gulay na nag-uumpisa sa letter Y. Dito sa likod. Isip. Meron? Wala. Wala ba? Yellow. Yellow pepper. Yellow pepper. Ano yan? Bell pepper? Sige nga, Google mo nga. Yellow pepper. Ayan. Siyempre, gusto rin marinig ng lahat ang mensahe, ang message. Si Papa Melvin. Happy present birthday, baby. Love you. Kaya sa mga sabalang mga naman dyan! Hep, hep! Hep, hep! DJ, music please. Charot. Ayan. Okay, kids, ready na po ba? Okay, dito, ready na po ba? Yung pinakamalakas! Hep, hep! Malakas dito! Kids, ready na po ba? Hep, hep! Okay, dito, sa likuran. Dito, ready na po ba? Malakas pa, meron!
Napakdim niya ng music natin. Okay, 2651 tita. 2651. Ayan. Okay, kids, ngayon kakantahan na natin ang birthday song ang ating birthday celebrant na si Ate Ayesha. Dapat malakas ang boses, malakas ang energy. Kung sino mapipili, baka 3. 3 tita, 3. Hindi kasi ito platinum. 3. Ayun, sorry. 3 lang po, 3. Oh, ayan, okay na po. Ayan, maraming salamat tita, ha? Ayan, happy tayo mamaya. Okay, sabayan natin yung music. Ready?